Yo, what's up mga idol? Good morning po sa inyong lahat. At welcome back again sa ating panibagong vlog mga idol, no? So, ngayong araw pala ay undas. So, gaya ng nakaraang taon, pumunta po kami sa barangay na Magbagan para magbenta. Gamit namin si Raptor na pula, o kung tawagin namin, o naglagay ako ng title na Rolling Store. So ngayon ay uulitin namin. Ito na si Raptor mga idol, no? Naka-ready na. Andyan na yung mga paninda namin. So on the way pala kami ngayon mga idol sa barangay na Magbagan Cemetery. So nagbibihis na si Mrs. saka si Ikay. So sila yung makakasama natin na magbenta dun sa may barangay na Magbagan. Alright mga idol, no? So ngayon titignan natin kung marami ba tayong mabebenta at kung magkano yung kikitain namin ngayong araw. Tapos bukas pala, November 2, yun naman yung piyesta ng patay dito sa lugar namin dito sa Barangay Karot. So bukas ulit magtitinda kami. Pero ngayon sa barangay na Magbagan muna tayo. Alright, so update na lang tayo mamaya mga idol, no? Pag paalis na tayo. So kitikis tayo dyan sa may barangay na Magbagan mga idol, no? Siyang kay oras pala. Ito. Alright mga idol, na so nandito na kami sa may barangay na Magbagan dito sa may cemetery. So nakaset up na lahat ng mga paninda namin. So ito yung set up namin dito. So ito yung pwesto namin mga idol, ha. So kasama ko pala si Mrs. saka si Ikay. Tapos shoutout din pala kay Kuya dyan na nag-iihaw. Kuya, gutom na ako. Tapos dito naman may nagbibinta rin ng mga bulaklak. Yan, ha. Ang galing, ha. Ang ganda. Oh, thank you kuya. Thank you for ano. So nandito na kami mga idol, no. Anong oras mo na, Kay? Ako lang mag-vlog ani ba ay? Mag-vlog ka pa naman. Yun. So ang oras pala natin ay 8:33. So medyo maaga pa. At makita nyo halos wala pang masyadong tao. Kandila. May bulak na, may kandila. So paparating pa lang yung mga ibang tao mga idol, no, na pupunta dito sa may na Magbagan Cemetery. Alright. Dito pala yung mga tindera ko. Dito pala yung mga benta namin mga idol. Chichirya, drink. Asan yung kanin? Asan yung kanin? Ay, naiwan ko. Ay, yung ulam natin, wala tayong kanin. Pag Balik ka, mag-drive. balik na naman ako. Mamaya na lang. Mamaya na lang. Pili lang po ante. 25 lang po ante. So, ito pala yung mga paninda namin mga idol, no. Ang tawag dyan paninda pang-atang. So may drinks din kami. Alright. So mamaya pag marami na yung tao, doon natin iba-vlog yung mga ibang bibili para pag ganun na in-upload natin ay makita nila yung mga sarili nila kung paano sila bumili. Ang ganda talaga nito mga idol, oh. Apat mo nante para sakto. Oh, Para ganda. saktong ano, saktong 100. Oh, yang pink. Oh. Yung violet. Ay, ikaw yung nag-intay ko yung tumatawag. Ako nagsitinamot. Ate, magkano benta mo sa mga ganyan? Ano? Oo, 25 na lang po ito. 25 yung malalaki, te. Ito malalaki, 150 po. Pero kung nagtatawad sila, okay lang naman. Sabihin lang. 25. Sige, pakyawin ko na lahat. Ibibenta ko ng 50 yung maliliit. Tapos
Papakyawin tapos ibibinta yung iba. Buy and sell. Tulungan kita magbenta, te. Bilisan mo na. Pag bumili ka na ng 10, may libreng 5. Irish currant, papalo po. Sige, sige. Ano pa vlog ka rin ba? Until Dilawan Tanduha. Bahay niya. Dilawan Tanduha. Dilawan Tanduha. Di ba kasi nagpa-vlog? Nag-ano ng mga video. Taga saan po kayo? Taga Kabunggan lang din, kaya nagtatrabaho sa Binmaloy. Abin Hindi maharap mag-vlog. Anong pangalan ng kon mo? te? Irish currants po. Ayun, Irish Karan? Oh. Ito yung Irish Karan. Pinapanood ko yung video niya. Ayun, paki-follow naman po Irish Karan Irish from Karan. Kabunggan. Kabunggan, anda. Paki-shoutout ay paki-follow si ate. Sige po, thank you. Salamat. Kalahin mo yun? Nakakita pa tayo ng followers natin. Alright mga idol, no? So may nakita pala tayo dito si nanay. Si nanay. Anong vlog niya, ma'am? Mama Milet. Mama Milet. Lang tita. Muntik pa makalimutan yung pangalan. Mama kasi yung Milet. anak ko So, hindi taga saan mo- po kayo, nay? Dito po sa na Magbagamprok Mapaga. Ah, so si Mama Milet pala, paki-follow naman po yung kanyang page mga idol, no? From Anta rin. Anta vlogger din. Alright, so sila po yung may-ari ng barbecue dito. Yan, sila yung may-ari dyan. Yan. Hindi na kayo. Baka may gusto kang ikon, ma'am, i-promote. Ay, yung Aegis Barbecue po, bili na kayo. Yan, no? Ito po, meron din po pwesto sila sa bayan. Nasaan po? Ayan, yung mga paninda ni nanay. Anong address doon? Pero mas maganda pong i-promote yan, nay, kung may free taste. Sige, mamaya. Si Mama Millet pa, paki-follow. Yun na. Millet chong po ako. At mag-focus na rin tayo dito sa mga idol, no, sa pagtitinda natin. Alright. So, abang-abang lang tayo sa mga bibili. Abangan natin ng mga ibang bibili ng mga idol natin. Alright. So yun mga idol, no, kumusta kayong lahat pala. At nais ko palang magpasalamat sa inyo dahil sa inyong walang sawang suporta. So sa Facebook page pala natin ay meron na tayong 4,200 na followers. Tapos sa YouTube channel natin ay meron na po tayong 2,700 na subscribers sa ating YouTube channel. So maraming salamat po at saludo po akong lahat sa inyo. At namahan nyo kaming magbenta dito. At ito yung mga tindera na magaganda ang tindera natin. Alright. Naaresto na po nila ako, wala akong kasalanan eh. Sorry, pero nagugutom na po ako eh. Kaya nga eh. Di ba, na malit ang sobrang. Naaresto nila ako sa salang adik daw ako. Go. Totoo naman yun, adik ako sa asawa ko. Adik sa'yo. Magkano kuya? 30 po. Salamat po sa kanila, mama. Plastic ko, ate? Baka malaglag po yun, nakamotor kami. Alright mga idol, no? So medyo marami-rami na rin tayong nabenta. Kumakain na yung isa. Alright. Yun, ang dami lang bumibili mga idol, oh. Mineral. Yan, Sprite. Sprite. Saan din to, be? Maliit? Maliit na.
Ay, ito. 25 eh. Salamat po. So, papasyal tayo dun mga idol, no? Tignan natin yung mga ibang nagtitinda dito. Ay, shoutout nga pala sa kanila tala dito. So, may pizza. Yung mga paninda nila pizza. Sumay, saka ano pa? Pizza na. Ay, ito pala. Pizza na lang. Tapos may shake kaya din. Wala. Sayang. Ayun. Alright mga idol, no? So parami yung mga tao dito sa may Namagbagan Cemetery. Barbecue, prutas. Hi to my vlog. Hello, welcome to my vlog. Ang taldan. Asan yung bakas? Val? Asan yung bakas? Wala, nakuha na. Wala, namin wala na. Naunahan ka. Ano yan, te? Tamagay? Nanood si uncle din. Uncle ko, tito ko, kapatid ni mami. Hello po, ma. Ay, ito pala yung mga masisipag na kwan ng anda. Yeah. Yan ang pamilyo yun naman lagi ah. Tapos sa kanila, sir. Good morning po. Alright. Daming nagtitinda rin dito. Hanggang dun sa dulo mga idol, no? Daming nagtitinda. Hello. Shout out po kayo, ma'am. Hello po. Yun, shout out kay idol. Alright. Ang daming nagtitinda dito. Right, so ito na yung pinakadulo mga idol, no, ng cemetery dito sa Namagbagan. So ito na lahat. Sobrang dami ng tao. So dito pala sa side na to magkagaling yung mga Tundol, Imbo, ganyan. Tapos dito naman yung papunta sa galing sa San Jose, Kabungan, Karut. Alright. So yun yung lugar dito, no, na Namagbagan. At Boss? Shout out. Oh, shout out. Mamaya balik ako. Oh, sige. Nandun kasi yung sticker sa motor. Mamaya balik ako. Ano na lang kami ng sticker. Idol, follow niya ako sa aking YouTube channel, idol. Yo. Balik ako mamaya, boss. Alright. Alright mga idol, no? So ito lang yung mahirap kasi tignan nyo naman yung ulap dun. Napakakapal na, so sana nga hindi siya umulan. Kasi pag umulan sigurado hindi makakapag-ihaw si kuya. So napakarami ng tao dito sa Namagbagan. Ayan o, bumibili. Napakarami na. Maraming tao guys. Wala naman dyan. So update pala tayo mga idol, no? So marami na rin kaming nabenta. May nabenta na rin kami. Pero ito talaga matindi. Halos maubos na. Halos maubos na tong bulaklak na to. So tingnan nyo naman kung kano kaganda to, no?
Ikaw may gawa dito, te? Sir, sa'yo. Gawa mo to? Oh, ang galing. Sir, may kunin lang ako sa bag ko. Ang galing ah. 20 lang. 30. Magawa lang na ate. 30 yun. O, sige na, hati tayo. Ayan si ate oh. Ang may gawa. Bili na po kayo. Napakaganda po niyan. Mabalik ako na Sana ay dito na kayo bumili kay ate. Pag magkita nyo minsan, bumili na kayo sa kanya. Si father pala. Ay, nagbablog. Ay, shoutout pala kay father pa. Hello. Carolina. Carolino. Para na makauwi na siya. Dahil gagawa pa ako. Para sa karot. Alright mga idol, no? So nais ko lang pala ipakilala sa inyo yung nakakuha ng bakas natin dito kanina. Si idol na. Si Christian po. Ah? Christian. Christian. Ayun, si idol Christian. Yun, From taka dito din po. Namagbagan. Ayun, from Namagbagan. So siya yung nakakuha ng bakas natin. Salamat ah. Thank you, thank you. Iya. Iya ka? Kasama oh. Halika dito. Oh, ito may vlogger tayo dito ate oh. Ayun oh. Kasama na. Buko. So, may nag-follow pala sa atin dito mga idol, no? Si, anong pangalan mo? Ayun, Marisa. So, si Marisa pala siya yung anak ni ate na nagtitinda ng bulaklak. Anak, pamangkin. Ah, pamangkin. Kala ko anak mo. Pamangkin. Pamangkin. So, siya pala, pamangkin ni ate. Ito para sa'yo. Sana pag makita nyo silang nagbibenta mga idol, eh, sana ibubili na kayo para tulong din sa kanya. Na, fist bump tayo. Fist bump tayo. Ayan, fist bump kay Marisa. Yan, sapa. Yan. Alright. Tapos kay kuya naman. Thank you. Okay. Ay, itong buko juice pala ni kuya. Masarap to, sariwang-sariwa. Fresh yan ah. Oo. Yan, Yan. marami bumibili ah mga nito lang. Kano yung benta mo dyan kuya? 20. 20 saka 15. 15. Malamig yun, sarap yan. Ang kapulinaw ka mo sa may pater. Taga saan ka? Laminos. Alaminos? Ang layo pa. Yung mga idol natin dito. Vlogger ka daw. Nagbablog pa ako. From dito na sa Anda. Anong Facebook mo? Lover ka po. Lover ka? Ah. Ito. May sticker pa kayo kuya? May sticker ka pa daw. Mayroon pa. Kaya kuya? Dali lang ah. Taga saan kayo, boss? Ito po. Diyan lang po. Ah, dyan lang? Ah, sige. Sandali. Sige po. Huwag na magbagan. Alright. So, shoutout sa kanila idol, no? Ah, sige. Salamat. Sige po. Ah, sige. Salamat. Baka may tinayos kayong shoutout. Wala po. Wala na. Nahiya eh. Lakot kayo sa mga girlfriend nyo. Ayaw. Bali may napulot akong susi dito. Pinunta ko dun sa may information. Samahan kita. Anong kulay yung susi mo, boss? Black? Ayun, sakto. Nandun sa may information dun sa may pulis. Uy! Da. Bali pinunta ko dun kanina, gawa nung sabi ko naghanap ako ng may-ari, wala naman. Nakabili lang namin doon kanina. Kaya nakita kita kasi pakapakapan ng bulsa. Kaya sabi ko parang may nawawala sa'yo eh. Ayun, puntahan mo na lang doon sa mga pulis pa. Ayun ah. So baka siya yung nagmamay-ari ng susi.
Niluloko pa siya ng mga pulis. Alam mo, Mas Mayran? Hindi pa yung motor ko. Ha? Bayan daw. Sa bahay mo kukunin? Hindi. Yung motor ko. Na, Hindi ko kunin. ay, ipunta mo doon? Patay tayo dyan. Ito na lang katibayan. Ah, oo. Pero grabe naman yung motor pa yung kukunin. Ay, nako, patay tayo dyan. Pero para makuha mo yung susi mo, kunin mo na lang. No choice ka dyan. Bok! Dalamon na ka pa? Basta binigay ko doon, boss, ha? Boss. Nandun. Thank you. Nakuha niya na yung susi niya. Oh, inom kayo tubig? Ha? Inom kayo? No choice ka rin, boss. Galing mo na lang. Alright mga idol, no? So bali papauwi na kami dahil alas 3 na rin ng hapon. So wala na masyadong tao dito sa may Namagbagan Cemetery. At okay na rin nun kasi nakapag tinda na rin kami. So babawi tayo sa Karot mga idol, no? So bukas nasa Karot naman kami. So mamaya mag-update tayo pagdating namin sa bahay. Dahil magliligpit muna kami mga idol, no? Alright, so kita-kits tayo mamaya. Alright mga idol, no? So gaya ng sabi ko, mag-update kami ngayon pagdating namin dito sa bahay. So nandito na kami sa bahay mga idol, no? So katatapos lang namin na maghapunan. So ang update pala natin about sa nagtinda kami sa Namagbagan, may kinita rin po kami na kulang-kulang na 4,000 po mga idol. So yun po yung update natin about dun sa pagtitinda natin. Tapos bukas nasa barangay Karot po kami. So dito lang mismo sa lugar namin yon. So magkikita-kita ulit po tayo bukas. So sa mga pupunta ng Karot Cemetery bukas, so nandun po kami, magtitinda ulit kami. At kung makita nyo ako doon, puntahan nyo lang po ako para mabigyan ko po kayo ng mga sticker. At may hinanda pala ako doon mga idol, no? So galing na rin pala ako kaninang pagdating namin, may ginawa kasi ako, nag-iwan ulit ako ng bakas doon sa Karot Cemetery. So bukas po ng umaga ko yun i-upload para lahat makapanood. Alright, so dito na siguro matatapos tong vlog natin mga idol, no? So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin. Alright.